So far may signal yung Smart dito sa Santiago, Iriga City. One of the barangays sa Iriga. Dati itong tulay na to, isa lang yan. So kapag may dadaan na malaking sasakyan, magbibigayan kayo. Pagkatapos ng isa, saka naman yung isa. Lately na lang yan nalagyan ng dalawang tulay. Kasi baka hindi na rin kayanin ng isa. Luma na yan eh. Luma ng tulay na yan. It's been nabuhay ako. Alam ko may tulay na yan eh. Yung tulay mismo na yan. Cloudy yata ngayong buong araw na to Ayan yung bundok.
Wala na tayong signal sa smart ngayon guys.